Welcome to Soul Tribe, at narito ang iyong card reading sa linggong ito. This is for Virgo, Sun, Moon, and Rising signs. Paalala lang po na ito ay isang general reading at maaaring hindi mag-resonate sa lahat, kaya pinapayo na i-check nyo din ang iyong Moon and Rising signs. Here we go. Angels of healing, love, and light, help me to tune into your love, guidance, and wisdom through this card reading in a way that will bring blessings to everyone watching this. Help me to stay in a place of love and awareness so I may directly tune into your messages through this reading. Ten of Cups. Eight of Cups in reverse. Five of Wands in reverse. Virgo, sa linggong ito ay may mga posibilidad ng paghahanap ng bagong trabaho o kaya makakatanggap ka ng isang mensahe galing sa isang dating kasamahan tungkol sa isang bagong oportunidad. Posible ding maganap ang launching ng iyong website o di kaya magsisimula ng iyong online business. Ikaw din ay organized na tao at nagbibigay kasiyahan sa iyo kung nakikita mong naka-organize ang mga bagay sa paligid mo. Magiging focus ka din sa edukasyon at pagpapalawak ng iyong kaalaman. Mapapaisip ka din sa iyong layunin sa buhay. Huwag kang mag-alala, pupunta ka pa rin sa parehong direksyon, kakaiba ang kalsada lang ang iyong dadaanan. Now we will check your angel's advice for you this week. And your angel's advice is, the situation will improve. Wala muna tayong yes or no questions and timeline questions ngayong linggo up until the rest of the month dahil once a month lang ang advisable na paggamit nun. Pero magkakaroon tayo ng quick love and career reading every week which will start now. Sa iyong buhay pag-ibig naman, ipinapayo na protektahan muna ang iyong puso at mag-set ng limitasyon lalo na sa first few days sa linggong ito. Pero hindi din naman magtatagal ang paghihintay dahil sa kalagitnaan ng linggo, posible na may makikilala ka na medyo malayo sa katingian ng tao na gusto mo. Ngunit ang taong ito ay may maraming maipapakita sa iyo at magtuturo sa iyo kung ano ang isang tunay na pag-ibig. Mukhang meron kang fears when it comes to intimacy, kaya ipinapayo na i-enjoy ang process na dahan-dahan mong makilala ang taong to. At sa iyong work or career naman, maaari kang makaramdam ng higit na inspirasyon sa isang trabaho at handa kang ibigay ang lahat ng iyong makakaya na maipakita na talagang alam mo kung ano ang ginagawa mo. Magkakaroon ka din ng isang napakalaking idea o isang pag-uusap na magdadala sa iyong trabaho sa susunod na antas. Kung iniisip mo ang tungkol sa pagbalik sa pag-aaral, ito ang perpektong panahon na gawin ito. Thank you po for watching mga katribo. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel.